sulatan. Sulatan ng titulo. Pero yung suki natin dito na RD na lagi natin nakakasama, si Attorney Seth Garcia, ay sinasabi niya basta may damage yung titulo, yung owner's duplicate copy, ay kailangan daw talagang palitan. Yun ang kanyang yun ang kanyang opinion. Yes, papalitan yung owner's duplicate Oo, copy. pero dadaan daw talaga sa Korte. kasi kailangan mapatunayan mo na yun talaga yung lupang yun. Ay, hindi lang yun. At sa totoo lang, ang ibig niya sabihin is anong klaseng damage. Kung yung damage, medyo na-poor yung location, na-poor yung pangalan, na-poor yung size, na-poor medyo mahirap yun. Pero kung yung nangangat lang ng daga yung kanto, pwede naman po palitan mo nilang buo. Hindi na kailangan pumunta sa korte. Basta walang nabago. Sa detalye. Walang aburang detalye. Oo, so tsaka yung Tapos depende yun sa bibili kung tatanggapin niya kung damage yung titulo, di ba? Attorney Owie? yes, at kung bibili naman sa lupa, o mga kapatid, kung bibili kayo ng lupa, favorite term natin to, due diligence. At yung diligence ang titulo, kung titulo, o kung ano man papel na ipakita sa inyo na nagtutulta. Kung makakuha kayo ng kopya, dali nyo kunin doon sa Attorney Seth din ng LRA. Lagi niya sinasabi, ako magagaling na po kasi humihingi ako, ano ba yung Sarap. Pwedeng may padagtog.
Sa Tori. na makakatulong yun. Malamig. Okay, C7100, ano ba ang pwedeng gawin? Ginamit na sa tabi ang bakod mo. Hindi siya nagpagawa ng tiktik niya. So, ginawa tiktik ng kabilang bahay yung bakod niya. Okay. Nasaan mo na yung ano, yung bakod? Baka naman ginawang tik-tik. Yung bakod mo. Ding, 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 ding. On the other hand, ganito, sabi niya na, Kasi ito, gawin mo. Yan o. Bao dia masinlok. Ay, pipikit lo ko yan. Pipikit lo ko yan. Pipiyak. Itutundo ka, oh. Lawin mo yan, oh. Karagol na yan. Kaya ka pipiyak. Siya, pag wala na, muli na ka. official YouTube channel at sa Spotify. Hanapin ang Super Radio DZBB sa YouTube at mag-subscribe. Sa Spotify, hanapin ang DZBB Sumas sa Puso para mapakinggan ang iba't ibang kwento ng buhay sa at nalalang po kayo ng kahit na anong tanong nyo. Lahat po ng ating mga tanong tungkol sa buhay na inagay po. Kaya kita-kits sa Lunes, ganito pa rin oras, alas 12:30 hanggang alas 13:30